Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangpay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadag sublita iti napalabas. Intabuyaen dagiti naalas ken napintas. Kanintarik na enda sa ken ragsak. Adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan ta kayo nga dumngeg ka nagsurat iti daytoy a programa. Apakay tampukan kadagiti pakastritaan ti biag kenayat a napasamak iti kalman, iti agdama, ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadagiti adal ken pagsarmingan iti biag, amang ted iti ulidan ken liwliwa iti biag. Dear Manong Nemi, Ti pagkasalitaan ni Arlene nga napolwan. Riri, Dear Manong Nemi, nakaradwar kam idin iti college, Manong Nemi. Idi ta rugyanen ni Dani iti mangaram kanyak. Mangaram kanyak kunak. Tadi agbasbasa kang palang ti high school na deketen na asadagan tirik na titunggal maysa. Naggraduaran kam ti elementarya kini Dani, naggraduaran kam pa iti high school, sa naggraduaran kami pa iti college. Ti amuda idin Manong Nemi kat adan nagkinaawatan mi. Ori adadakam pa lang ti high school. Ngayon kinapudno na, as a friend pa ilaing idi. Sa ididandani kami nagraduar Manong Nemi ti college, iparparipirip idin ni Dani. Nga umay naktukan nun pasyaren. Dapat ni kasta ket may baganan ti talaga nga marikrik nana. Nga nalablabas pa'y ngem gayem ti panagayat. Ada idin, tanlo nga bulan mi nga mga obisina numampay saan kami ngagkaobisinaan. Idita na may isang harabii, Manong Nemi. Nangigkulat nga natugtog tiri daw. Talo kam laingan Manong Nemi nga gigyan dito balay tanag-asawan ni Manong kong Henry. Tumakam lang ang kapsat ni Manong Henry. Nag-graduate mit edi college, may isang engineer isuna. Ket nurse da di ipag ko. Adda sa balin nga balay da. Nga magkakaruba kami. Sa adan may isang anak. Anak da. Kiniipag ko. Nga umuna nga apo ko da tatang kininanang. Ninanang Manong Nemi ta adda iti salas. Edin ti tritatang kan sibre kan iti saladda kininanang. Sot na pan nangilukat iti ridaw. Abagiso nakapagtot brasa kun Manong Nemi. Idi mangigkot man nakalukat tiri daw sa nangigkot ti dialog. Naimbag nga rabiyo nana. Sino kaya? Siyak ni... Sino ka? Sino ka kunak? Siyak ni Dani. Hindi mangigkutinagan nga Dani Manong Nemi nagtatarasang nga, nagpasalas. Nanag, ni Dani nata, umay nakpasyaran. Kano'y baga ka nga saan ko kayat ka pasyaran na ka? Damaram diyo? Nanang, waya yung tali daw, natap na makastrak ni Dani. No diya kayat ngawayan tiri daw, damaram da? Nanang anak ko nyo. Di kayo mabait? Sinukot kabayin ko? Nanang, tatang, may naman ano ni nanang? Tatang, namong isturbo rin tatang mo. Nakaturugan na ta. Nanang, please. Mamuyo kumamatag sa ngaili. Umaya ka sa ngaili ni Dani. Alam na, wayan yung tirida mo na. Di ka mabain? Ano ko ba't kabayin ko? Hala, sige. Pastor Kem,
Ngayon sa nga baybay ka, nanang, ako may tupisina may nabigat. Kaya uray ba ako tupisina yung nabigat? Sige. Pimanawa ni nanang manong namig at simbre kaniti saladda kinitatan. Dani, pamasam lang ko man, ni nanang ko. Sana ka mas daway. Sumari ka, dumanong ka. Sana ka mas daaw ko na ni Dani manong naming. Ken ore mat katsyak ang imapay. Apay nga kasjay. Apay ramraman ni nanang manong nemi. Tiririda. Iti ina ni Dani. Ni nana si ma manong nemi. Amumi idin nga gririri uno saan nga inuni nga no agsabat danana si ma kininanang manong nemi kat agapa dalang agapa. Agriri dalang agriri. Kakasikam no ka mga anawa kadakwada. Tagpinangit da, agtinungpan. Tsak man na mo. Noon niya talaga ti pagririyan da. Di mo't istoryaan ni nanang. Di mo't istoryaan ni tatang. Ure ni manang Henry, nuwanon manong Henry, manong Nemi, isupay no ka tawagak nga mapan mga anawa kin ni nanang no kastang. Samit lang ni nanang si mama, manong Nemi, di kaririri na. Malaki apa ni nanang. Kaya nadang amin high blood na. Alisto magpungto. Uri da kami no ka. No adahan na kayat kada kami. Kinitatang karirir na kami. Apain na kami. Pagsawsawan na kami. Ay, uri dubing kami manong. Kastuyan din na kay ruwaman ni nanang. Awang pulos pa nagbalbalin na. Inulit ko manong name iti nagpadispensar kini Dani. Okay lang. Ang bali, baka na ito ti umuna. Ken maudi nga pa ng pasyar ko kin ka. Ano ya? Umuna ken maudi ko nam? Kiyawan. Tama na mga umayak manang ka. Kasi ito man ti pasabat ni nanang mo. Taore yung saan ngisot mangilukat tiri daw. Baka no amuna nga daak at agriri. Kariri na. Baka pagtalawon na. Kasanong arod, no, itatumuna kin maudi ka pa ng pasyar mo kaniya. Kaya mo manin dapat nakita tiruar. Dagasang nga di opisina, mapantag kag-dinner, o ano mapantag lunch. Ano serbi ng cellphone? Tawagan ka, awisan ka. Sige. Di ba ka di pa lang no ano tranta? To make it formal. I love you. I love you, Arlene. Hindi pa lang marik ng daytoy. Hindi dati pa lang ti high school. Ngayon kabut ako nam, nga di mo kaya ti maisturbo, ang kapag mo pala kaya ti makinubyo. So nga, as a friend pala idi, di ba? Kada mo kan ba check, nga noon niya ti marikrik na. Kastama ti marikrik na, di ba? Malaksidano ni Alex ti kayat mo. Sino nga Alex? Anyat amok baka no adda gararim ken kang Alex ti agad na. Uno sa angkat ni Arnel. Unta mo nga Alex kad Arnel nga magbagam. Ni Arnel Sampusunido ah. Damat na asawa na nga taga Ilocos. Sige. Ada ka di malanam namak? Sure. Sikamat. Gusto ta ko nam. Noan niya ti marikrik nam. Kastamat ti marikrik nam. Noan niya pati nga idi pa ilaeng ngamtsak lang aming kahit nga kwa. Matisturbo ka mga no aklo ng kaidin kat baka no maarakop na kat maagkanak baka no saan ako mga nakapagraduar baka nasikugan na. Agyamalak. Once again, I love you, Arlene. I love you too, Danny. Nakiktot kami manong nemi, idaglukat ti Ridaw. Ridaw, ti kwarto datatang kininanang kadita. Adda ni nanang.
Ay! Oren, wadan na kinawatan nyo. Nagtupulos ko manungot. Anto jak to kaya't kada kayo tag-asawa. Nanang. Ang lalim nanangan. Inakon. Sige, Dani, pasensya ka na. Okay lang. Inakpay nana. Ay, sige eh. Ingkan. Apo, ni dati nga pakitin. Diyos ko. Saan ko lang nga mga mapungot-pungot ko at matungpa. Sinurot ko manong nemi ni Dani keng kaitiridaw. Apila pala kasurutin. Tapos nagbinisito kayo. Kasta. Nakariing ni tatang manong nemi. Kat nang ikutitimit na. Kanya ka na saya. Hey! Anak magbubukaw na ka sa sikamat ang nakalakayan. Oo na yun ya. Makariingak pa eh. Malukag patirin ko. Kapatik pa pigsat na panagononem. Abay niya. Sige manong karirim. Di ka man nagsaot kasta. Densyo. Di ka. Kurdapya. Lumay ka to eh. Nilagay mo taridawin. Lumay ka gidan. Sa po, marwam kalaone nga. Abay, sikalat adda. At sikalat adda rik na nangagpungtot. Isudan ti agapa manong. Dagiti naganak sa nyo. Gapot na nairikapin tiri daw, manunemi, ti kwarto dananang kinitatang, intuloy ko tinang surut, kinidani, aking gatiri daw, ket itilabas tiri daw, manunemi. Inarakop na, naginarakop kami. Tani, paspasensyam ni nanang ko. Okay lang. Okay lang. Isungat karot mapaturay. Nuibaga na nga, saan na kaya't nga datatag-asawa. Ngam numabalin lang kumakit. Umunugot tumit lang ni nanang. Nga awang kumot sumupiyat tanyaman nga relasyon ta. Muna niya na panggaptang ang asawa. Damagam tumalang akin ni nanang mo. No, anyang amin tipuon kan kapuna no apeng nagkririri da. Banta sa lutsutik to. Dinap namin ng ibong ibaga. At nga din nagkarebalanda ka ta. Iti babalasang da. Matyan mo. Damagam ka di akin nanang mo, kinitatang mo. Inakon. Goodbye, kiss na. Nisang sa ngayon dato kanya karabi. Uri no kasi dyan pakita ni nanang mo. Okay lang. Kaya manak. Kat numabalin. Planuan tan nga dagos na pa nagkasarta. Apoy dagos yan. Agurnong tapay. Kabigatan na manong nemi imay ni manong Henry dito balay. Kamusta kayo? Manong, itirabi Tama ni madik nga narami din hanang. Ano na siya minin? Mabainak lang unay. Imay nakpinasyar ni Dani, damo na umay magpasyar kanya. Kahit ninanang tinangilo ka tiri daw. Inagsasawan naman din. Sino ka? Ang wala na uri. Ama mo naman isun no. Namagam. Ang wala na. Pinugbugkawan na. Kasta. Poorin ninanangin. Kaya hindi agawi din. Dinagdag na pa nga nagawi da. Naging na sigurong inaklon kung di pa nagayat na formalin nga gayon ayat kami kinidani. Napanakit imparupan nga. Saan na kaya? Saan na kanong kayat nga gasawa kami? Nga da kami tagasawa. Diyay. So, daging tatang at nagri-redrabi. Da makapungtot mo ni tatang at nalukag titurog na. Sa maditikas diyang inaramid na. Bagbagaan dilatan na nanan ako. Di naman amot mabagbagaan. O bagbagaak at karirinak mo. Talaga nga, tikla mo. Kadgabot at ni Manong Henry, Manong Nemi, ison tinakisarita kininanang. Nanang, andak. Ay, anak ko, daka. Juan, anang tinaramid yun, Rabi? Aba, nagipulong na rin ka? Wanti mang kanunong kanya, kasta? Nagapag ako, nagririkay pa kinitatang Rabi, kapot kasi yung aramid yun. Talaga man, kung mang kanunong kanya, kurisi ka, salangada na, kasta? Nanang, dumngag ka kumamat ka na gini pamagbagami kan ka. Abay kung magbagaan da.
Sa sino ka umang magbabaga kanya? Oy, anak ka laeng, katsak tinam. Kawat isa mali matungpal, usang nga siya, no niya matipagayatak. Nako, bigbigat na. Basta wala ka. Sabi kami nagipulong ka si Carlet. Bagak lang nung napasamak, man ananang, itirabi. Kitgaga nga ni Manong Henry nga, bagbagad na kaya, ay, ka sa bulat, di ba magbabakayo? Anda nakam ko? Anda nakam nyo? Iti kasi nga madi nga ugali yo. Siyak, batit ugali na! Numatot yung ugali, talo kayo! Ang pagpagad ano? Di kayo sa pulan. Ay, Cordapia. Anak po na tamanin, ay, Cordapia. Data ka di manin ti agriri. Oy, magagat ka. Amagad nga saan siya, patuloy no yan. Kaya po, naturturay ka kanin siya ako, nga siya ti lalaki. Alala na gusto nang datatang, nanang. Kaiso nang sumarong karak, kasupiti mo pasama. Muna tasalangadan na kide, nga magpagaan, awa pa, tsaka mo taramidek. Nanang, haang na siya ti bunga, ti managpungtot. Data ka, aramidan yung agpungtot kayo, ang dahang ko sa high blood kayo. Dati ka, kanawin ko pa yung bagbaga. Di naman kaya pa ako, makaalano ko di blood pressure na. Doon ano nga, kinam nga pag mga alam ti BP na nata, sigurado nga nakagat nga to. Magalalan sakit na nata. Maatakin tulat ta. Di daw-dawat mo matagak, kahit mo ang mabalo ako, mabalo kan. Lapto ang mga asawa ka man, kasta. Ay, nakmalangin. Sige, Manong Henry. Ay, apo. Ano? Di na kailangan pagpagunyanin la. Nasensya sa latan, hangkay pagpagunyanin, tapno, awan ti pag-high bloodan nyo. Kan panawang kayo, at napapana. Tinawagak Manong Nemi ni Danny. Hello, good morning, sweetheart. Sweetheart? Kahit mo ang tawag ta, sweetheart, darling, honey, mahal. Kumporme no, nagkayat mo. Nagsalusod ka din gininanang mo. Nuan niya ay ti pagririyanda gininanang ko. Di naman kahit nga baga. Kinuori no mamon tayo. Nuan niya ti pagririyanda. Anang arti, may tulong tayo, tapno may tulong na, tapno numamon tayo nuan niya ti pagririyanda. Mapagkapyata nga tayo da. Naibagam kanin nga ko, nasolusyon mo ka din kinanang mo no kayat na ti magkikapya kininanang. Nasolusyon ko, pambarakong ko na. Uray isot umay ang pakawan ko na. Tupulos mapakawan, datang Cordapia. Hamad o Cordapia, tanaga ni nanang ko Wala nga misot awag na. Kastan samat ti awag ni tatang mo keng ko na. Nuagapad Cordapia ko na. Ngayon tinagan ni nanang ko, ket Delia. Sabi nga rin Cordapia. No, agay bala din nanang ko, Cordapia ko na. So, magtiawag ni nanang kang kuha na. Kaya naga ni nanang mo. Sima. Santissima. Wala ba't ka nun ni nanang mo, no, kasta nga gapad. Hindi madlaw ko Manong Nemi nga napintas ti mood ni nanang. Iti may sangal daw. Ang rona ket kasusweldo, dati bang gustuhan na nga si Daen Manong Nemi, ginatang ko. Daisam na. Hindi malpas kami nga mga Manong Nemi, linokta ni nanang ti TV. Sambat ka di nga ti paborito na nga teleserya. Ti boy-boyan na. Tanalpas magdadya yun. Nanang? Di masit sindata kan kanayon ko mga agsweldo ka, tapno, kanayon mat ka gumatang katikas siyang kasi nga sidain. Nanang, saan ka nga pungpungtutan? Salut-sudak manan ka na kayo dahito. Pudno ka din adda kay palag idi telementarya, kadana na si ma, kita agririri kayon. Pudno ka di? Graduan kami pala di. Manipod di graduan kayo, aging kakarag ito'y. What?
Anit gapuna. Samon nga sa lutsudan ba no nagkapuna? Anat din nagre-react niya. Awan, naumad gayam. Basta kita kami di. Ore ka na gito. Eta, tipungtot ko. Pungutek ka dagos. Karamutak ka dagos. Kadi magmantatang ka, hindi nga may prinsipal. Kalaman na. Payab na tinagan na. Umay damit ha. Umay damit na di lulom hindi. Kastamad na di ama. Ni Sima. Uri no sa nga gapa da lulo. De di lulo kundi di lulo ni Dani. Hamat. Uri no aramidan da di nga kapyakay ko ma. Mabarakon. Pay ko ma. Anya nga min tirason ng kapuna? Di amon sa lutsode, no anya tirason king kapuna? Ay, di namat ibagaman ng naiminuan niya. No pa ang panunutek, anyat pagapaan di kita kaskwalaan. Amangan met no, may panggap ti lapis, may panggap ti papel, may panggap ti things. Baka no, tinakaw ni Nana Sima, di lapis ni Nanang. Wendo ni Nanang tinangtakaw, ti lapis uno papel ni Nana Sima. Kapag nga siya yan, ti kapaot, di pa nagre-ready da. Di na daman lapulos ng kapya. Anya nga tatigapuna. Di damat ibaga. Uy, problema. Malaksid manong name kininana si ma talaga man nakiriri pa ni Nanang. Tore mismo kapsat na. Adag ide ito pisina manong name di agreeing ti cellphone ko. Ne, sino da ito? Indrapin ko ang sinumpatan. Hello? Ay, Arlene. Sino ito? Ninanam nga sunya da ito eh. Apa ka di na? Datang arod number mo tinayaan mo. So nga sikat tinawagak. Apay, tawagan mala ni nanang mo Barbarigin tugot na iti cellphone na. Kas taon iti panagapapad ang agkapsat. Ni antim nga sining. Hala? Permi. Agdindin nuklos ng tintin no do. Susapo. Apay yung tawag yung kanya. Na kayo na iti mga nawa. Ay apo. Na kami iti mga nawa. Mga takam ti mga nawa, iramraman na kami pa ninanang mo, kaapa, uno kariri. Mat nga rin di manong Henry, tatamot ti pisina na. Ni tatangay, napanak di bala yung awan ti amam, siguro kit naman di taltalon. Kasi anong rin tiramidin tayo ita. Agayab kayo ti tanong din, ay susapo, nagpinangadan, nagdinuklos na alapaw, ay apo, na dito, ngagkapsad na ba, alapaw, adawaan nyo ida! Paunayin manong alistol ako mati agawid. Awanin na nason niya, tinawag ka balbalyo. Nana, nagtapasama kin, nagsinadan. Ay susapo, ay sus. Ninanang mo, ti talaga nga, nakita-kita nga biglang nga dimuklos kini-anting. Nadan sa dati matapagriririyan ng kapsat. Ay susapo. Amin sakit di nga tataw dito'y lugar tayo nga kariri lata ninanang mo. Awan ti gagayim na, kariri na amin nila. Kaslakan niya, likliklikak lang. Nagsabat kami, liklikak. Tanong kasta nga hangko liklikan. Mga ramit ti pagkapaami, pagririam mi. Aglalalo no saan ko pagunyan, no saan ko tutupan. Adada kamaten na. Sige na. Oreta nagsinadan ako nayo. Sa paikto tagawid. Iya po aya. Kanya kami naster kung gali ni Nanang. Apekasto ni Nanang. Iri makasang patak dito balay, manipod ti pisina, manong nemi, nadanon ko ni Nanang iti kusina. Dakon nang.
ang nagkunin. Hindi man natin naramid yun. Tiyan niya, sino man tinagibat pa damag kang katigriya kuhan, ang gusto ng damag kan? Gusto At nakita na kang aron. Abi nga pati ni auntie, ket kaapayo, kaririyo. Huh. Nasabat ko, ket malagip ko di utang na. Ket sige ka, kung nagiging nga nabayadan na, hindi nito sa mutpay. Baka hamat no nabayadan na, ay sige magpapilit. Paglikodan na, ket utang na. Nalamot na, pagkatapos, kalpasan na, paglikodan na. Kaya nangarot na pasama. Kaya, paatiwak ko mga ron. Di ka lang mabayin ng inaunapin natin ng musika. Ano ako kumakabayin ko? Hanggang bayad ti utang, paglibakan na. Nanang, masalutsot ko man. Noog pungpungtot ka, hanggang ka di nga marigatan? Hanggang nasakit na barukong mo? Hanggang nasakit na ulong? Iso nga ron ka saan, kapag pungpungtot, tapno sa sakit na ulok, tapno sa agayblad. Kaya ako matinas ka nga magkapungtot chuket. Ito mo sa langadan na kidin. Hanga pa ng salangad, dayjay. Panagsaludsod. Kan kayat kong ipalagip ka na kayo nga maditi makiriri. Dakil deta nga basol kini Apo Diyos. Ay, isang nga sa mas basol. Ni antim na basol na. Ha, nagbayad ti utang. Babayan nyo na. Alapin ko mga babayak. Huh. Nung saan nagbayad ti utang na. Ano nabayadin ti utang na. Talagang certain timang ririk kang kuha na. Sana makita, talagang kapringit ko. Ay, Diyos ko. Bakaila ko man timang lawlawag ti panunod dito nga bakit. Ano ito ko nam? Nagdaday mo doon kay pagig mo Awan. Nanangawan kat mangmangin ko. Babaan yun. Awan tumalat sa Sarbina. Diyo kadi amo nga maibabain ti pamilya tayo gabot ti kastang ugali yo. May babain kami nga anak yo. Ay, dito ni Arlene. Mga opisina nga peso nga nag-graduate ti college kami. Ti ina na po. Apera kada. Muna da. Kinano ko bibiyang da. Abay, palpalamutan da. Ay, apo. Sakpakit din ti high blood. Di isar din ti kastang ugali yun nang agbabawi kayo to. Ano ko matparumay kapag babawi mapadas yun ako mati maatake tak-tak. Idaw-dawat mo maatake kasta? Ano ti klase mga anak loko? Kahit mo? Lala na lang. Siyak pa hindi. Lagad ka ba? Idaw-dawat mo din nga maatake Nagloko ka nga nakin. Kahit mo nga sakinam mga atake? Kahit gabong artikas na ngararamidan nyo, posible nga dapat naka-atake yun to. Purin, babayin kami langin. Paala kayo. Huwain manong name aminsan nga baba, aminsan nga kalugaran mi ko na kita. Kaya talaga nga kaapan na kariri. Adaman latamot kas kininana Sonia manong name nga saan nga mang tutup. Saan nga tutupan. Liklikan na. Kaya magmagna ni nanang no kasta manong name nga mapa nagpasyar, makikaroba. Awan. Adot mangliklik kang kuhana. Ano kasi diyan kakasarita da, no makisasarita kita, saan nga sumungbat ka kasasarita na, kamungtot na, liglikan na. Kaya kumalad da, mga tutup kang kuha na ta, Diyos ko ya, nakis magkaroon tagilon. Kahit nung bagbagaan ba't ni tatang iso naman, nung name nakat nga to pa di buses ni nanang ni tatang. Naku, nakpakidigin ni tatang na minsan. Tang, Ano pa nga, kwa? Nasipat uno natangran nanang apay sa ludsutom deta una ta dadigit agasawa nga ko dangran di lalaki di babae uno saan di babae iti mang dangran iti asawa nga lalaki igarik idi kininanang yo nadyak tupulos saktan. Ito naman ni po didigig ang kakaragito. Nipitik kasang ko narabit. Mamanupikit di ang kaapak.
no kasta nga dasabi nga pagkinawatan. Mamanulang nga tayo tutupak nga bumugkaw kat bugkawak mo. Sa anak mo tapaati o tasyak nga ti lalaki. Siyak dumitlat mabanog ko na. Iso nang kasta nga agririn, karirin na, diyak agununin. Ngam gabot adadamat nga agriri kat diyak agununin. Sung batak tumatan. Ngam nalaw mamay. Kaaduan na kidia. Ano kasta mangrugin nga kariri na. Panawa. Agim pabara, ay, nalipatak na jay talon, nalipatak na jay bangkag. Ay, ada nalipatak. Pampanawak no kan. Takayat kung harod nga saan nga bumara at ang yaman nga kariri na. Ano nga tatatang no ka? Padasin yung tungpain. Ana? Ato kasi jagat. Tungpalan ti katapat na. Tabnog dakam. Diyak kahit nga ramidan na tanak. Ngayon nakas pagkarikan padasin nyo. No. Diyak kaya. Ano ito naman nyo mapasamak? Diyak kahit ka talawan ng tinayo. Diyak kayat nga pati siya kahit kagura na. Kagura na itong palbiyan. Awang ka di talaga ti amoyo nga gapunan no apay nga kariri unay ni nanang ni nanas yung mga ina ni Dani. Damo kat basta nagkinurso na dadalat ni dubing da muna akit kuskusilap aking kinusilap da awan ayat ti mga ati ko awan kahit ti paati wadakwada kinusilap aging ka nagbaling nga pinangat, kinaramot. Nagkasidag da. Kinapudlo na kat ko ha. Agkaskwalaan da iti. Agkaseksyonan da. Ngayon kaputi kasi diya ka pa nagre-re da. Nag-transfer iti sa baling seksyon di may isa. Tsaka mo ninsawa. Nanang mo tiya, napanitiya, other section. Kahit ni Sima tinabati. Dahil diya manan, iti adadang pangguraan ni nanang mo kay ni Sima. Ta first section na paniti second section ni manen Sima ti pabasuli ni nanang mo. Already ka mapanda eskwela. Ang gamot kami nga nagkakaskolaan sa baling eskwela tinagpasa. Mapanda eskwela. Ito. Awan ti aldaw di nga saan dang agpenenget. Ito. Handa pulos na pagkapya, gila. Hindi, kapitan da. Yung di sa handa pulos nga manukot. Awan ti mayat kadakwada nga pakumba pa. Hindi pa balasang da roten. Ket, hindi pa balasang da na. Kasjelat da. Aging kakarag ito. Tinauding pa nagriri da kita. Iti lasir. Christmas da dyan. Tsaka manamo no, nag-apahanda, may panggap sa titupig. Wine. May panggap titupig. Tsaka mo, ng istorya. Kanuri awan tiga po na, no, agsabat da talagang agdinuklos da, agpinangat da. Kahit nung hasta nag-date kami met ka ni Dani, manunemi, awan ti sa bali nga topic mino sa nga nagitinagan na. Dananang kininanang na. Ano man ti bagbagano ka? Ninanang mo? Dinamag ko. Iti pagidyatan dananang mo kininanang ko. Ninanang ko, tilaeng kariri na kit ninanang mo. Ngayon ninanang mo, amin sagid din nga masabat na kariri na. Ore ang baso. Dahil tao, magpataod iti pagririanda. Kasi ito na minsan nga, naimatangak. Agpapamyanan ni nanang mo. Agpaabagatan mo't ni Nana Adela. Ni Nana Adela. Nagsarding ni nanang mo,
Ngayon saan nga nagsardeng ni Nana Adela. Ni nanang mo, hoy! Apagos ko sila panak! Kunana, yung pipigsado so, daro ti restar. Kus sila pang kaya kat samat. Kunang may sa. Ngayon na dyan. Di muklos ti nanang mo, sinurot na ko. Hamatan ng maliklikan na Adela at ako. Nagamatan na madjibuok na. Oren no naganawa ka. Saan nga siya ti naganawa? Dua bakit ti na magsina katakwada? Pati kita naganawa, karirilata ni nanang mo. Di magpintasan na kininanang ko. Saan nga makiririg? Di mo di lang mabaling alo ko yung sunat. Umay magkisarita kininanang ko. Pinadas ko ng bagaleta. Nagwingi-wing. Mangibaga kalangin ti sa baling aramidag anak ko. Malaksid kaleta. Di nakarkaro man ganurot ka ni nanang ko. Nusyo ti bagak ka pa nagpakumaba. Amom, at ba panunot ko papuspusan? Anya nita? Planuin tan di kalaysata. Anya ti amom, into nag-asawa tan kita agkapyan to na kita agabalayan. Gumanat ka kani. Anya ti amom, baka data ti solusyon ti problema. Oh, abang nagsanay ka. Di mo pa kayat? Nuka, kumagat umununad ang agkapya. Sagbay ang kasarta. Tamok no saan nga makapagkapya. Baka no, dumting to ti siramunyot kasarta kat awan ti inam, awan ti inak. Nilaing tatang, kintatang mo tanda. Di na pimpitas ko man no kompleto. Sige. Kasi nang orteramidan ta, tapnog kapyada. Saan lang ata kami kini Dani manong nimi di pampanunot no kasano nga makapagkapya di kiti duwa. No kasano manong nimi nga maikat ni nanang iti kinalaing na nga makiriri. Nagasaten no awan makalawas nga awan kariri na. Nagasaten manong nimi no addaal daw nga saan na kami nga kariri kay ni tatang. Tanada dilaw me ore no hang maipanggap iti ugali na agriri. Wan, dinaan nugutin ti anyaman na bidot na. Kinabudno naman nung nami nabayagin nga sa ang rumrumuar ni nanang. Kunak iti may sangal daw Sabado. Nang, di kayo kumarumuar. Tapos nung galiwaksay kayo. Papanak ko ma. Di lang mabalin nanang nga kasarita takbatin siya. Papanak ko ma. Papanak ko ma, anak. Kunayuan kami na. Ating style. Di naman isoro. Oh, deta kayo manin. Abi diyo kati rumwar. Haya po ay anak ko. Diyak kaya ti rumwar iti ruwar ti inaladan dito balay. Dito yak lataw nagtibalay wano saan kita arubayan. Tapno anya. Tano rumwarak ado digiti kusilap kanya. Nga tamat nanang. Kasi no ko naman sagpong masabat ko lang arod agliklik. Kaslada sakit ko liklikan da. Wan ngamin da madimot ngamin ta ugali yo. Ta ore sang ko mga rumbeng nga kariri yo ti may nga tao no masabat yo mang patawod kay ti pangrire nyo. Kasla agsakit kayo no sang kayo makiriri. Datan sakit ti panakabitamina yo. Han? Law ko ket no daki dito nagtibalay ket sang kay rumrumwar. Kasla kay laglaladot. Han? Kaya kasla di kay makapagpangan. Kasla timang ti energy yo ket nung adda kariri yo. Ay nanang, di kay dumlaw? Nga da kayo lat kasta? Ala, mangibaga kay man? Kadagiti kabarangayan, kalugaran tayo, no adda katulad yo kasta. Nga makiririri, nga mangpatpatahod lat ti rason tapno karirim ti may nga tao.
Di kami nang. Di nakpagpakonyanan. Hagpong tutakbanan. Hebla takbanan. Madayawan na kami naman. Nung nagitan tumalit ibagbagam. Ang kumasasdag kanya. Alaan, kutikan. Madayawan nak. Nanang. Ana. Awan. Kumumit lang hayam. Talaga problema kayo di. Problema kayo pala. Nanata ko na. Awan. Panawa kayo. Kinasaritak ni Tatang Manong. Tang. Hanggang di umumay ni Nanang tabangkan. Talon. Masadot. Kaya't kumata. Nasaan nga umumay? Tapay. Kahit nukasta nga agkuyog kami. Kahit ada masabat mi. Nada. Kakasyak tuman nga gananawan. Kano di yung nauding yung may na hindi nauding nga panagagapas. Ay siyaw awak lang ha. Imarmar na dyan kumpay na. Taori awang basol na dyan adda dyan sa bali nga silong agkagapas. Baga nakit din ko. Kitkitain na nga. Kuskusilapan na. So hanggang tumalang lumumay mo na. Taori sa din ayan ninanang mo. No makakita ka na kita ay kaya't nakakariri. Isos, kakaasik nga. Agan anawag yung kuwan. Nabayagan nga sa ngarimuan. Ito lataro bayan ti anak, inurag ti balay. Tapay. Mayat-mat ko na ka. No, tikas takat ko. Awan ti kay kariri. Kaya nabayag nga sa angan ng nga panjili. Nabayagin na. Tano, sikamat no kat ba pamakitsenda no agda no Sabado ken Domingo. Patasik tumangkid ngay pasya ni Nanang. Pamanan nyo. Astan sat masapo tatang eh. Agaliwaksay. Umadayo dito. Iti na minsan nga Domingo manong nemi kinak ka ni Nanang. Nang, di ka magagat, ngagpasyar. Pagpasyar ako nga. Tan, duwat at mapamakityanda. Di mo ka di kabailan. Sakti pagbitbitin di basket, kasta? Agkuyog talang agina nga mapamakityanda. Ipagpako na ako na. Kahit natakariri di tiyanda, ano ay. Siya kalat ang panin. Hindi mo kaya't natakariri. Lala, may kayo. Gagrubuhatan na kuyog tayo man. Nabayagang nga ang kinapan di tiyandaan. Baka di ba'y amuitan nun ruwangan di tiyandaan. Naalokoy ko manong nemi. Nakita kaikanan tayan mi. Mamanag ka rin magusgusto ng ikan nanang na lapis. Mas na ito ha. Takil. Isot ni Nanang tinakisarita manong nemi tang laglako. Nikit. Ibaga dyan. Bakit? Ti presyo. Naginan. Kuna na siya. Kunin mo kinangina talako mo. Anang. Kay makiniri. Tinakan na naman nakasta. Mananggunta ko hindi kito. Ang muda nga. Magusto ka siguro nata. Ikaw nata. Bato kaglatan. Hana. Talagang kasta ti presyo na. Kapsat. Nahalakapekit din kaya na magdaduma. Ori mapangkat sa bali nga. Adala ko na nga lapos. Nanginat lapos. Nugagangay lang nga purong. Nugagangay lang nga nalaklaka. Nalakapagid na ito na 350 may sa kilo. Di pala 2 kasot. Hanggang makaalat 2 kasot. May dadpot ka 2 kasot. Di ka lang patawaran. Nanang makatuyin. Ano yung nanawan? Sapo. 350 lata. Kamsat. Awan tawar na. Di mo kita patawar. May ka nanang. Nanang umay ka. Nakapo. Nanang may kayo. May ka to yan. Nawadaywan nyo. Dahil ba kayo. Muna manong name da kami ni ti center of attraction. Da kami ti amin. Tinakaiturungan ti amin nga mata. Di kita. Anda iti fish section. Muna ta kumisilap mo't manong name. Hindi kita malabsan mi. Hindi kita talaga makinig. Nanang gawintan.
Kaslawan idin manong nemi tinamnamami agbalbaliw ni nanang. Tabaybay ang telatan, no talaga dinakayat agbalbaliw ko na. Tinapintaan, napasamak manong nemi, nga ba nagkasabat man yung tidalan na kita agmortal agkabusor. Domingo dedi manong nemi. Hindi kastawa na iti iumay ni Nana Sonia ng imaga. Arlen, desyaw! Kanawan na kita, agapapagpangpangat na kita doa. Da si makiniya, kordapya. Tiinak, ni Dani kan tiinak man. Siyakti mo nga timaraya si murot kaninana. Nana Sonia manon nimi kit permi. Pinungot da. Nga stawa na iti panaglodon-lodon da. Nga stawa matulid da. Kaslag sang dunganwang nga manong nemi nga sa amopulos mapagsinay da. Nga ti aramidan da nga istoryadan kasta nga dagsang dunganwang kat da. Puuran da dyan nagbaitan da kitinuwang tano. Mapudutan da nagsina da. Manong nemi at damat ni Dani arig na naggagadan kami nga nakaasidag. Ginamatan ni Dani ti inana, ginamatakmet ti bagi ni nanang ko manong nemi ket binagkat mi. Ida? Nagginuyodan mi manong. Ginuyod manong nemi ni Dani ti inana, ginuyod kumet ni nanang, aging ka na pagsina mi ida manong nemi. Ipatanak! Nanang, umay ka nanang. Ay, ipatanak ko nak, ipatanak! Dito ta nakadayon da Dani kenti inana manong. Talagang impano ni Dani. Paunay kayo, nanang. Paunay kayo. Paunay kayo, daya. Uwan manong nemi talagang daddy. Iti grabe nga pa nagpinungot na kiti doha. Kasanungorod nga makapagkapya na kiti agbalintong agabalayan ko nami. Aging ka manong nemi nga darang ibaga kaniya. Padasam ti mapanagpaagpalakad. No, dito nga sakit ni nanang mo kat kasla panagbagtit. Anya? Kahit mo sawan, agbagtit nanang ko. Dagiti ugali nga nakaskas daw na narigat nga ikatan. Ada panagdiferensya ti panunod. Amo ni nanang mo sa na siya at tikas jay. Ngayon mo sumken na itang sakit. Mapasama at sumken na rin. O sa ka ti psychiatrist. Una naman sa nagbagtit nanang ko. Ano, di mo kahit nanugutan. Ay ba kumangaro din nanang ko mapangkamiti psychiatrist kasta. Mapalan mo malang iyo i-explain kayong kuwana. Padasam nga ramidan. Awandakas na no ramidan. Psychiatrist. Ada yung romander ko kayong kapapanam. Dahil ito tinagan ka Andres na. Ado ti pasyente manong name ni Doktora Devora. Wan. Kaya nga nadanunan nga siya sumrek. Ma'am, takay sumaro nun. Good morning, Doktora. Ay, good morning. Hindi mo kunayan nga si Kati at sakit na? Ano't panbadla mo? Saan nga siya, Doktora? Ninanang ko. Ngayon, Jack, ba't karot mabaling ayaw ba ninanang ko dito eh? Sabi ninanang mo. Agkabawan nga siya eh. Alam mo, di ba nagkabaw akit ko? Hanga maliglikan na ita. Lupay amu nga tagibanan na tayo atipaan. I-istorya ka na kayo dati pasamak, Doktora. Tapos numawatan nyo. Inistoryak manong nemi manipod grade 1 aging kakalagito ikat sampang nagkapya digiti 2. Napya kinana si mahunak ta saan nga kas kininanang ko nga ti lamang sapsapul no kwa iti kariri na. So nga saan nga rumrumwar at dalat ti unag ti balay ken adati arubayan
Tanukas ta nga rumwar, sigurado. At dalat ta kariri na. Nistoryak pa'y manong naming na pangkam ti tiyandaan. Kariri na diagla ko sana kayo tagpatawar. Amom. Deto'y mapaspasamak iti inamagat. Gusto di ko na din ang advice ken ka ang umay kakanya. Parte ti utek. Di pa nagpungtot. Di pa nangaramid iti pagpungtutan. Di mang sapsapul iti pagpungtutan. Uno alisto nga agpungtot. May isa nga deta nga disorder iti brain. So nga di pungtot kitag rumasok ti darada mapan iti utek, mapan ti ulo. Ano nga tinapintas, doktora? Ibaga mga sang rumrumwar, mali po di talagang kasi mapaspasama. Iso naman lang timang liklik-lik. Ngayon, da kayong kakambalay na, iso mati kaapa na, noon ti kaapa na nga, saan nga taga-unag. Uwan, doktora, mamano di kat ahong pa'y apulos. O rin napintas di pa nakisaritam keng kwa na, ang atulat at ibuses na. Di na kahit di madilaw, di na kahit di mapagbagaan. Kastoy taramindem. Isakripisyon, ti ora makalawas lang, ano doang alawas. Manong name ti advice ti may isang psychiatrist ti kasta nga sakit. Kata agaliwaksay. Napaot ti kaawan na ito nagtibalay. Arubayan ken unag ti barangay. Kahit nangasawan manong name. Adaywan na nagiti kinaririnan. Adaywan na mapaniti sa baling nga lugar. Magsukat iti environment. Ibagag dito kini Manong Henry. Hindi basta padasem. Di wari ay pagpain tatang. Agad baga sabi na kaya't panawan ni tatang nagiti mula na, titarakad na. No ayaw mamisuda kini nanang magkita nagitarakad na. Inanang lata na. Pakimpanak. Tumulong ka ko rin gastos manong alaw tumulong ti gastusan nyo kininanang nga mapan nagpaspasyar. Yan singasing ko dito kinitatang kat imanungkot manong. Nabayag gaminin nga awan ti pa nagpasyar nanang mo. Mani po din nag-asawa kami. Barlog ba't itikat nanang mo? Kami din nag-asawa kami, hindi na. Gangga na lang dito barangay. Natilag sapsapol ti kariri na. Naibagag da ito'y kinidani manong nami. Ipatasim tumulong ak pagidi. Yamang tendak matitikas to sa inyo. Sanin. O timulong matimanong ko. Man. Karagsaga klaunay. Pambara mo ito na. Igatang tumati sarabong kanyang nagawid kayo. Iti Ilocos, ti mo na napanami manong. Dahil iti napipintas nga tourist spot dito Ilocos. Nadlaw ko manong nami. Iti ranyag ti mata ni nanang. No makakita ka na kita saan na nga makikita iti lugar bi. Nangaroon na makakita ti bye-bye manong nami. Okay. Manipod, dita Corimao, Tabadok, Corimao, di Talawag, ti Bakara, naroon na di makadanong kami ti Burgos, ti Bangki, ti Pagudpud, tapang kami pa'y manong nemi, ijay Patapat Bridge. Ginastusak ko na. Yaw na nga kila kami, iti kutse, nga da kami lang ti pasahero na. Naman ang kita ni nanang manong. Naisem, rumanyag tilangan na.
Hay, apo. Sabi nang, hindi ko mapay lang anak ko. Pasyar na kakasto. Nitatang mo man kanti, nag-asawa kami dyan. O naglata di balay, taltalon, barangay, sityo, purok. Ito lamang sapsapol takap apayo. Guri ka. Apay nang. Bakit pada nga bakit sadya? Sakti kitaan na. Kumuskusilap. Nanang. Laglagapin nyo. Siyak lang ti mabaling amang kanunong kada kayo nang narunagat ni adot kakadwana. Hanga kumuskusilap na niya nang. Umasig na kagad ata baka kayat na tumakyama mo. Saanin. Kaya ko na tatuin. Papanantabahin. Pwede kayat yun. Mapalasan nyo na panjabag yun. Palasa ko hindi na palasan ka pa lang. Ang anot lang ang itan ti bagyo. Sige. Ti bagyo. Kalpasan ti duwang aldaw tayo dito Ilocos. Manong aldaw tayo di bagyo kaya tiyo. Maguri ka na. Hanggang kadigatak kalagastos na ito. Talagang kalagastos na nanan. Nangyaroon na kitne. Dato tinagkatang yun ng souvenirs. Sa di naman napapanante yung adaglakot souvenir kat gumatang kayo. Abik sanahay kayo. Mayat man. Kasla lumawag ti panagkitak. Kasla lumag-an ti riknak. Kasla lumag-an ti barok nyo. Suminaw ti panagkita yo. Aglawag ti panunot yo. Dua aldaw mi manunemi dito Ilocos sa da talong aldaw mi di bagyo man. Takabudot na dito'y baba. Dito'y sut nalamiis mo sa di bagyo. Kati, mayat dito'y apay na nang nalamiis. Alis to nga bang palamiis panunod yo. No high blood kayo. Anak, nagbayit kaya no, awan ti kariri man niya. Kat talaga mo nakasta. Away talaga mo yun. Ang kayo marigatan nga umangas, kada kayo marigatan, hanggang sakit na ulo yun, pungpungtut kayo, makiriri kayo. Nanang, nakaragagsak ti awan kariri na. No, adda-ayat kan kapya, titunggal maysa. Diba? Sige. Gumatang tangarod na kiti pasarabot at agabitan. Awanan ti kayo tiyo papanan. No kaya tiyo, hintay di burakay. Ay, saanin. Nagastos o na anak. Umanain na ito. Talaga ko mga ipasyar ko pa, hindi burakay. Mas kasanulain. Hore kita. Timulong ni Dani kasama tayong kinimanong Henry ti Gastos. Adu manong nemi ginatang mi kininanang souvenirs ken pasarabo. Dito manong kami nito'y balay manong nemi. Nera na nga malam. Kat simabat na ni tatan. Ay po, nakatutuwa na ginatang yon. Anak tumulong kang harap ng pagkatan ng tensyon. Ala, taidot kung tumatan kang kada sarabom. Imay ka kuma, ay nagmayat. Hanggat balbaliwan tayo ito, bakit? Bakasyon, no? At pangimba uisak ka na kita, tarakan ko, kan kita mulak, talon. Kahit, kumusta ti ba nagpasyar mo? Kinitanak ni nanang, manang nemi. Akit, mayat. Iboya, maada kiti picture mi, kata video mi kini Arlene. Yung papabuyak manong nemi kada manong ganitatang, kiti picture, ken video. Connectak iti TV manong nemi. Katni. No kitak tiranga manong nemi ni tatang kat maragragsakan. Kastamot dan kininanang. Nabuya na idin. Ngim kayat naman nga buyaan. Kas daw na matiragsak manong nemi ni manong Henry. Idi mamwa na da kamin kat imayan. Tesarabok. Nanang tesarabok. Ay.
Talagang anda ginatang ko nga sarabo, manak. Nagramon na tayo manugang ko, kinagita apo ko. Laki na yabang kumaida ah. Uno, gaya manidan ta ka. Siyak man tagluto ta, pangrabi tayo. Dati amin. Sika kini bakit mo, kinagito anak yo. Nagluto nga rin ni Nanang Manong. Tinulungan. Nanang, saan kayo kumurgurawan? Abay, mabalin ko nga yaban ni Dani. O may makipang rabi ito eh. Kaya ayabam ah. Ang dakas, no ayabam. Manong name imisimak. Di amo ko akit nagririmanin. Tinawagak ti boyfriend ko. Dani, ada kami. Ay, baga kininanang nga ayabang ka. Umay ka mang rabi ito eh. Talaga? Baka mat no mapukaw ti ragsak yun o daan. Saan? Anak kagura na nanang mo? Abay kung makagura na ka. Anong tanong ko ayabak mo dinanang. Tadwa ka mga umay. Agad nagsaya ito nagsta. Yung pag ano, nadakil nga riri, nagspagarigan. Ano't madlaw mo? Dakil tida itulong na ito pa nang ipasyarukin nga na. Nalayang na di psychiatrist ka nang ibagay. Nagpeso. No, agpupupukalat tangamin ito, nagtibalay, arubayan, ngunit ito barangay tayan mo. Nga di kala agaliwaksay. Pero minga ko Ate ko nadan, pangawag ka rin dyan. Masimrun ka. Diyan lang makikita nga ray-ray na giti mata ni Nanang, lawag tip arupa na, kenti isam na. Nga makakita ka na kita damo na, nabayagin nga hana nakikita. Nanarunakit na eh. Senior citizen matan datatang kininanang kasapulan da agaliwaksay, ha? Mapanit sa baling lugar. Mangbalbalo ito environment iteglawlaw. Sige, padasak ka salita ni Nanang. Baring numay. Baring Nakaluto kami kaninanang manunemi ketrugrugan mintagidasar. Tay-tay pa lang adda, ti ipag ko kini Manong Henry, kandi kiti duwa ka anak ka. Hindi adda agtugtugan. Sakon. Muklatan ko Manong Nemi nga ni Dani. Idi lokatak Manong Nemi, tiri daw. Siksi ka lang? Adda ni Nanang ko, di tani. Naglingid gayam ni Nanang na, ay, naimbaga rabi yun, Nana. Ay, kastamat king kanak ko. Data lang maperdi ti ragsak nga talina iti akuha ita no makita nak ni Nanang mo. Diyo ka di kaguran ni Nanang? Hindi pa lang nga kayat ko ti magkikapyakin ko na tanong kasta nga di dinaudi nga pa nagsabat mi. Kinapudno na git. Isak din ang ibaga nga mismo keng ko na. Lipatan tan no anya man digiti pagririyanta ta madi ti ada kariri na ngem saan nga din ni Nanang mo so nga barbareng no ita ta kuna ni Dani nasa balin ti mood ni Nanang mo kalpasan ti 5 nga aldaw nga panagpasyeryo iso yung manuutak man ten ta barbareng ko nak no makapagkapya kami kini abalayan tubi. Nadlaw ni tatang manunemi nga nabayagak nga saan nga ng waknit itiri daw imay. Hey, Arlene, habay, sunod umay ha. Apin hindi ka mo tapas na ginitan. Ni Dani tang, kan ni Nanang, Narasima. Ha? Ay, alagad dumanong kayo. Dumanong kayo, Dani. Dumanong kayo balayan. Huwag na balayan. Balayan pa yun ha. Kumon. Kasanong nga rin tang. Agpakusina tayo, kakadwa tayo na si Ma. Gurgatan, nag-ayaman ni Nanang mo. Tayo ito salas tayo.
Binoy buya kan sinipsiputan ni tatang manong naming na paniti kusina. Hamat unay nga nalawat ibalay mi, tapno di kastakat saan ko mga mangig manong naming. Ay, Elia, Tensyo. Itaman pa lang ang dinakawagan ti Cordapia. Cordapia ka, makiriri ka. Nga mamukkahawanin ti ririm. Nasimbengan ti panurot mo. Umay ka, iti salas. Mayat nga makikapyakin ka. Adda ka dinidanin. Adda kadwana. Sino kadwana? Ni abalayan si Ma. Nagalingag ak manong name no at reaksyon nanang ngam ulimet mat. Aging ka nadlaw mi manong name ito na pagdan nga agpasalas. Igigaman ni tatang titakyag ni nanang ang kaslatay. Kaslatay agmartsada ko ma. Nakaaklili kang kuha na ditakyag ni tatang nanang. Ni Dani, manong name it, muna nga nagkablao. Nimbag nga rabi iyo na. Stammet. Aging kasi mublat manong name it. Dinana si Ma. Nimbag nga rabiim, abalayan. Ala kitay. Stammet kang ka. Abalayan. Balayan ko namno, hindi mo pa nagkasari kita anak. O nang rantada nga eh. Naroten, kinapudno na kita kahit ko mapay nga ayaban nila kay ko. Tapno, mamimpidsag kumat nga. Bakasyon, nakabakasyon kayong ganda. Dapat nga din mo tawagan ni balayan nga lalaki. Manong name kinitak ni Dani, tinong edak. Ison manong name nakalat cellphone na. Ala kita. Bahan nyo na. Tawag ako. Iso ito yung tatang. Kang. Umay kayo dito eh. Umay kayo makipangarabi. Baran tayo mga asawa. Kuna ni Dani. Manong name. Rinugya akong tinagyaman. Diyos ko, yaman kami ka na kayo. Awanin ti problema. Masulsulbarin ti problema. Kaya't nangasawan manong nemi, fast forward. Nagsasangong ka mga nangal daw, nga awan, iti agririri. Nga nalawag, naranyag, narayray, ti rupa, kan dagiti mata ni nanang. Tatalaga nga abalayanin, ti awag ti tunggal mais. Nga karay ti nga rabi, kalpasan ti panang rabi imi, manong nemi, daytan. Formalin ng inangay mi ti panangas asawa. Nga dito'y manong naming nag-schedule ti kalay sami kay ni Dani. Nga idudumtengan dito kalay sa manong naming kompleto. At danadanang kintatang at damat nagit naganak manong naming kay ni Dani. Nagit balayan. Nga idiada kami ni reception manong naming agsasalan. Sala balayan na balayan. Neta. Dananang kininanang ni Dani manong name iti kang kanahin latang agsalsala nagpalpalakpak dagiti tao. Oy kinapkadlay kanya kitay mortal nga agririri nga babakat manipod di dubing da nay kasta ona yun tiragragsagdag salsala abalayan. Awanin manong name iti problema mi may panggap kininanang tamanipod idi nagkalaysa kamin kay ni Dani. Saan nga nakiriri. Taore at damayat no kwa makiriri kang kwa na kita. Likliklikan na, nalpasak na gitaan. Hindi ko mampaylaan kuma, ti panangririm kanyak takitaw. Talo manong name, kiti apu kumi kini Dani. Ti pagpintasan na, kinayat ni Dani nga disidong datatang kininanang, ti pag naidan mi, nasaan kaming nagbalbalay, nakam tumitlang itig-intig itideta nga balay manong na iti family house mi. Natatang kinanang iti busy. Ang mga ayuan kada iti apuko da kada kami. Nukas tangad da kami iti trabaho mi.
Dito nga ron, ti pagkasarita, manong, kaya tagyamanak ti anos mo, nga nangurnos, kalpasan nga nakinsend kang ka, ti detalyena. Kaya thank you, iti laing mo nga nang ibasa, kat sabi ko ma, dadamat ni batik nga adal, liwliwakin pagsarmingan ti biyag, karig iti padak, nga nagdigngag ka nagbuya, more power to your program. Ito nga tagyaman nga pagkaya mo, Arlene.